tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot. Hello, good morning. Good morning sa mga taga Yagaw, especially sa mga taga Baybay Norte, sa mga mangingisda diha nga parehas po na ko mangingisda. Karon nahanap ko mga pinupunta. Kaya nahanap ko yung akong paboritong pandesal with mayonnaise. Okay kayo. So, kung kaning while vlog ko is magkaon jud ko ana. Kaning salamat sa inyong pagsuporta nako. Sa akong mga video nya kaning sa pag-post pa lang ako daan sa akong video gihapon is dahan kayo nag-react, smile na katawa na heart, react heart ka na mag Facebook ka ba nga pag ana nimo o kita nimo sa ka video sa imong friend nimo or either dili nimo friend kuan yung likes yung ka ana ba na dahan kayo kung mga comments dito, dahan kayo mga nangwana ko sa messenger nako, especially sa akong private messenger nako sa akong Justin Parasi nga tuto nga ka-account sa akong Facebook is comment dito wala man ko nimo i-shoot out mo nimo na sige karon i-shoot out tamo taud asa day no kaning karong muntaga na ako bisita kami from Cebu City couples snorkeling sila. Salamat po ko kay gaano po nag-inquire sa kuha. May na lang ko pagka-kwarta-kwarta po tayo. Paras po ko ninyo diha nga. Mura man ko ni siyag kaning kuhan. Sugal ba? Managat palitag gasolina na mumatatag sa'yo. Loud ka. Natay kuha, lipay ta. Medyo ko anak ba? So ako, paras na ko diri, veterinary ko. Masigi ko market sa akong tour travel agency nako. Kunya og naay mo inquire isa gabi ing dako akong cellphone ay ginas ko ulo na akong cellphone duha tulog gini sila na ay ginas ko ulo ay mo inquire sige alauna alas 2 sige ko na reply jud ko kay para kwarta mo gyapon pod ala salamat tayo inyo salamat sa inyong suporta sa ako sige mo follow sa akong mga video sa akong personal vlog sa Bisayang Tour Guide. Ako i-upload sa akong gihapon sa akong YouTube channel. Nindot to kay full screen yun siya makatanaw pa sa YouTube nimo pag ana nimo reflect mo na sa akong link sa akong YouTube. Kung ikuan ako sa akong Facebook account. Makakuha to nimo link mo kuan to na kay load. Full screen gitu siya sa imong cellphone makita nimo sa akong YouTube channel. So salamat kayo sa inyong suporta. So kani kuan sa ta ning kape sa ta. Kunya good morning dia sa kay kuana sa kay Bradex Nestor Luwage. Nagpa-shout out jud kuno siya. Bradex, good morning mga pita. Kaning shout out sa kay Bradex ako amigo nga sige paibog sa iyang ilimnon ug may pag-chat ni Bradex kasama daghang kang kuha dia lumiyagan na pod. Shout out dia Nestor Luwage akong amigo mga kapitbahay ko na dito og sila ni kuan ni Bay si Bay katong anak ni Godo waon ko na kon natong cameraman pohon kaulit ko dia Bay shout out nilang Bay nila ni kuan dia Ma'am Torka, Ma'am Torks ang wife sa kong migo nga sa Usilito. Ma'am Torks ay buntag dia salamat kayo sa pagpalo ha o sa mga taga-kuan ha sa mga friend ako sa specialist kay Bradex Mr. Luwage shout out sa Mr. Luwage sa iyang asawa si Ma'am Lorena Luwage ang sa mga anak dia o shout out kay sa kuan ha sa
Libay, anak ni Godo, amigo na po na sa una. Shout out po ni Godo dia. Amot asa na karon ako kita to paguli nako. Una shout out dia sa ako ang mga amigo sa ng Kirayan. Sa ako mga pagumangkon dito sa lang Jojo. Sa ni Bito. Sa ni Ondoy. Shout out. Doy, anak ko niya pohon dia sa inyo. Sorry ko. Shout out dia sa ni Juan, yung gagaw ni Ondoy sila ni katong Ludovico. Mga barkada na ko sa mga old friend ako pero nindot gyapon rin mga maayo kay ba. O na shout out dahil sa akong pagumangkon diya kay ni-react mo siya. Iya gi-share jud ako mga video. Kaning shout out diya sa kay Darius. Nangga ko na. Mo na tig-apas na ko to sa Park Mall sa Mandawi ug nakoy tor si Darius. O si Janjan, may mo sugat ako dito. Sugat ako dito. Kung mo na, kaya ako'y bisita mo, down payment sa ako ang tour. At just na dito, pinsan lang do ha, Darius o si Janjan. Kung mo sugat ako, kaya dili pa ko sito sa syudad. Kayo, tour guide ko, pero sito ko, na ako'y driver, kaya kasagaran man nagod na ako, uma-out ko with my guests coming from different countries. Nadyo ko'y kawaling driver. Tourist van ako sakyan, within, kung pilas na ka po, 40, upat din ako tourist van. In one tourist van is 10 packs. O na siya, mo nang magpanto na ako'y tour. Diyan, daw, asa ka, mo na. O, ito, nang swilap ako. Siya, pasa ko nyo na, magkwanta dito, ngaunta, Jollibee, mo na. Malipay po sila ba? So, tao din itong pagmangkon, si Darius, o si Janjan, o si Kwan, si Daryl, si Bro, magpa-shoot out yun ko na siya. O sa iyang ex ko na niya. Shout out niya sa ex ni Bro, ni Daryl na yun doon. Shout out niya o sa kakuha na mga amigo na ko diya, lang Hari, lang David, sa nila ni Kuan diya, Jingjing, Simeon, mga Simeon, si Ma'am Rowena Robis, si Kuan, si wife ni Jingjing. Shout out niya, may buntag nyo diya tanan na. And most especially sa ako ang amiga diya, si shout out diya sa kay Ma'am Noemi Simeon Noblisada o sa iyang husband, labing husband niya si Sergio. Good morning. Kumusta naman ka diya? Sorry niya ko diya sa inyo ha. Shout out diya ninyo. God bless. Maayo ka ng mga batasan ako mga amiga. Sa una pa na pagtugos lang balay sa una. Tinagad ko na diya anak si Ma'am Simeon Noblisada. Kanya maorat to, naguro ko yung tanong. Pedofil mo reda, akong maguwang. Dong, amping dong. Kita tani. Tanong na So, what's up mga ako ang mga followers. Salamat kayo especially sa ako ang mga followers diya sa Baybay Norte. Mo especially sa mga silingan ako. Okay? Sige guys, good luck. God bless us all. So, maayong pagpanisikay sa Badurong Adlaw. Amping mo diya tanan. O, kanang tagsa-tagsa na to. Kuan ba kanang panginabuyan, amping mo pagpanagat o makakuha mo din makabalo ang yung tour guide dire. Ang Bisaya tour guide makabalo, malipay ko yan na kay kalipay ko na una ko yung mga silingan nga makakuha ko diya kay para pod na po sila ilahang grasya sa ilang adlaw nga panginabuyan anang atong dagat diya. Okay, salamat kayo, mabuhay, God bless. Kuan pa rin ay nanawag, magpahatag ko na siya, pa-shout out siya. Mayong buntag niya sa akong igso, si JJ ba? JJ, anak ni Manang Deborah. Shout out niya sa JJ, sa iyang mga anak daw, sa iyang asawa. Kana siya, igso ko na. Sa una, diya jugong puyo sila, okay kang kodisibo, diya jugong puyo sila hap, nangga ko niya na. Kana si Jimboy diya, si Jimboy sa department na sa Ukay-Ukayan, na sa pisto diya sa Ukay-Ukayan diya sa lungsod jud sa Banwa sa Miagao. Isla na sa una diya, karnihan diya, yung pisto, mamalit mo kayo diya, na dagang stocks na diya. Nante diya, nante. Biya asawa, shoot out diya, ni Lini Lakandura. Dahil Lini diya, paluwas ko na. Kaya si JJ, shoot out diya daw, JJ. Kamusta naman ka diya?
makita ni mo ng pisto ni JJ, wala na nasa sabay ko yan, ganapo na sa iyong negosyo. Own and manage na sa mga flower pot, like this one, flower pot. Palit ka flower pot, ani? Hindi. At ito kan JJ, ang iyong pisto nasa tubangan sa lutuhan ni Ma'am Carmen nga noble. Kurang dia sa may bagong stall dia. Nga napo na siya dito dapit sa pisto sa may barber shop. Palit po dia. Trato na nakabuk murag na sa gagamay flower pot. Wala kabuk 100 ra. Ano mahal man eh. Kani po sa kuha. Apa man eh. Recorder sa kong kwan sa kong asawa. Oh, shout out dia. Oh. Basi ko angan lang po kada nga wa kag shout out. Shout out dia sa kong may igiso JJ. Kabalida. Ug siya ang asawa. May buntag dia ninyo. Pahabol sa nanawag sa kaniya. So siya man kaniya wa man ko nimo ga-shout out dito. Nga kana siya JJ, wa ko may problema ana. Palit mo ana og kanang kaang niya o flower pot. Mo taot na sa buwang po na siya na kay manok panong sugal ka mabuwang mo na. Mo taon abot na siya harong Coliseum. Dili ko na tawana, proud ko yung anak. Ambot og nanaon na sa buwang dito og namaligya po na sa flower pot basta. Nauna akong duda na kahiring ko abot na sa harong Coliseum. Anak mo gihandom niya. Anak so naka-abto jud ko harong Coliseum nakapanaog jud buwang nito. Autor po ko kabalo. Nanaon ba jud tinod og buwang og kaning kuan hilig ko na sa manokot. Nanaon pa jud sa tinod og buwang nakadto sa harong Coliseum or kasi namaligya ra po sa flower pot. Basta palit mo niya, barato kayo. Okay? Moro to kay mulakaw nako. So wala ko nalimtan. Okay, salamat.